The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. At sa iyo, partner! Yes, partner, Live magandang live hapon. po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner, at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Bags at Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Eto, partner, umpisa na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang good news para sa hapong ito. Kalahating milyon ang ora mismong sinagot ng Ako Bicol Party List para sa sanggol na mahigit 3 buwan ring na malagi sa ospital. Ang buong kwento, panoorin natin ito sa ating tabang ora mismo update. Maliit, payat, at hirap sa paghinga ang 3 buwang bata na si Baby Aidan. Bagong panganak pa lamang kasi si Baby Aidan nang madiagnose sa sakit na pneumonia na naging dahilan ng paglobo ng kanilang bayarin sa ospital. Dahil sa kanilang sitwasyon ay hindi na nag-atubiling lumapit sa programa si Nanay Rona Bianbiyahe. Kailan nyo na pinanganak itong anak nyo? Noong April 18 po. April 18. Bali, ano na siya ngayon? 3 months and 4 days. Ilang ospital na po ang napasukan ninyo? Bali, 3. Doon sa una kong pinanganakan sa Sorsogon, din Mm. sa private hospital, tapos ngayon po sa BRTTH. Ano po ang pinakapangunahing pangangailangan na gusto nyo pong ilapit at matugunan ng programang ito ni Congressman Saldico? Ang bakterya po niya sa baga, Mm. meron kasing specific po na antibiotics po na yun ang makaka-treat po talaga. Kasi po yung bakterya na yun is drug resistance po kasi siya. 8,000 po yun per day. Per day? Kumbaga, ano lang yun, 24 hours. Ilang kailangan anak nyo i-treat. po ito? Pangatlo po. Pangatlo. Ano pong hanap buhay ninyo ni Mister? Ako po, government employee. Si Mr. po, wala pong trabaho. So paano ngayon yung panggastos araw-araw? Bali, sir, yung iba po, nangungutang. Mm. Yun ang pinakamadami. Utang, loan, saka yung iba po may tumutulong din pong kamag-anak. Sinabihan kami ng doktor na yun po kasi yung tamang gamot sa kanya. Mm. Kaso nga din, kumbaga, ano na din kami, exhausted na din po Oo, talaga kami. syempre. Wala na. Para kayo ay ora mismong matulungan, makakausap natin sa linya ng telepono si Binibining LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon, Diyos. Kausap ko na po yung social worker. Rest assured naman po na yung hospital bill nila nanay, sasagutin po natin. Ngayon yung gamot po, kung hindi po siya available dito sa atin, gagawan po natin ang paraan. Kakausapin ko po si Doc Eric kung sakali kung paano po natin sila matutulungan regarding po sa gamot na hindi available sa atin. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Tabang ora mismo, kahit na hindi ako taga-Albay, taga-Sorsogon po ako. Ay, wala pong pinipili ang Ako Bicol. Talagang 6 na probinsya ng Bicol, kahit mga Bicolano sa Luzon, Visayas, Mindanao, kahit nga hindi Bicolano, tinutulungan. Opo, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po. God bless po. Tatlong buwan ring naging tirahan ni Baby Aidan ang ospital. At nang maging mabuti na ang kalagayan nito, ay malaking ginhawang idinulot sa kanyang mga magulang dahil maiuuwi na nila
ang kanilang anak sa kanilang lugar sa Barcelona, Sorsogon. Sa ngayon, dyan sa BRHMC, nag 1 million din yung bill namin. Bali, sinagot ni Ako Bicol yung kalahati. Grabe papasalamat ko sa Ako Bicol, tabang ora mismo. Kasi nung lumapit kami, talagang in-accommodate na kami. Tapos ngayon, halos sagutin ng lahat ng bill namin. Tapos yun nga, inatid pa kami dito. Doon kasi kami nahirapan maghanap ng service since malayo. Kay Congressman Saldico, maraming salamat po sa tulong. Nawa, marami pong mas matulungan na mas nangangailangan. Sa ngayon ay patuloy na nagpapagaling si Baby Aidan sa kanilang tahanan at wala nang naiwang alalahanin pa sa ospital ang mag-asawang sila Rona at Arnold. Ilan lamang sila sa daang-daang mga pamilya na ora mismong nakakatanggap ng libreng serbisyo publiko. Handog ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ayun, partner. Kalahating milyon, partner, Oo. ang naitulong ng Ako Bicol Party At List. sabi nga po nung nanay, partner, na ito'y malaking tulong sa kanilang pamilya para naman dito sa pagpapagamot sa kanilang anak. Apo, isa na naman na sanggol partner ang ating natulungan. Sa tulong yan, partner, ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico. Yan ay katuparan, partner, ng adikain ni Congressman Saldico, Congressman Jill at ni Attorney Congressman Yorme Pido na ang tulong ng Ako Bicol ay maramdaman at maibigay sa mga kababayan nating nangangailangan. Correct. At panibagong pag-asa sa ating mga kababayan na sobra na ang bigat, partner, sa buhay. Kaya laging naandito ang Ako Bicol Party List. Sapagkat ang Ako Bicol Party List ay katulong na Kakampi pa. sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Goa, Camarines Sur, isang ama ang humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang anak na dumaranas ng isang uri ng sakit sa utak. Kaya mga kaaksyon, huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, hasindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagrangak kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bongalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik na kaaksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo partner. Samantala mula naman sa ating satellite office sa Goa, Camarines Sur, makakausap natin si Davis Sergio. Siya ay Sergio, yan. Siya ay May mga kaklase kasi ako, may kaklase ako, Sergio. meron din ako partner na Sergio, 'di ba? Sergio Osmeña. Ito, Davis Sergio. Siya ay humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang 1 taong gulang na anak na may kakaibang sakit kung saan naapektuhan ang pag-iisip at paglaki ng utak nito. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Davis. Hapon din po, ma'am. Opo, Tatay, kumusta po ngayon ang kalagayan po ng inyo pong anak? Ano po, ma'am? Ano po? Opo. Bitingin din po, ano niya, ma'am? Apo. Tay, magkiayos po nga ng inyong Ilapit ko signal. partner sa iyo, ilapit ko sa iyo at Opo. mukhang nanginginig ang buses ni ano nga pangalan? Oo, ni Tatay Davis. Okay. Akala ko ni Tatay Boysen. Tatay, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Ayun. Oh, yun. Kumusta po, Tatay, yung kalagayan po nito pong anak po ninyo na meron po ngayong iniindang sakit po sa puso? Sa ulo po. Yung sa utak, opo nga, sa ulo, Tatay. Tatay? Ngayon po. Partner na, nagugulang kasi ako, partner, hindi ko na talaga marinig si Tatay. Nanginginig ang boses. Tay! Po, ma'am. Opo, kumusta po ngayon itong anak po ninyo na meron pong iniindang sakit? Ngayon, hindi okay. Kasi po, kailangan namin po ng pag-MRI. Opo, Sabi daw po kasi ng doktor. so hindi po ngayon okay yung anak po ninyo at sabi ng doktor ay kailangan pong i-undergo ng MRI. Opo, ma'am. Opo. So, ano po yung diagnosis ng doktor dito patungkol po dito sa iniindang sakit po ng anak nyo, Tay? Yung infection na pa lang po, ma'am, ano po, ma'am, consider hydranencephaly. Ano po, ma'am, hydrocephalus 3 po yun. So similar to hydrocephalus. So, ibig sabihin po, Tatay, yung laki po ng ulo ng anak po ninyo, naobserbahan po ninyo, parang lumalaki na din po. Opo, ma'am. Pero ngayon po, hindi na po siya yung malaki talaga. Pero lumaki po. Opo. Ano daw yung kailangan na gamutan na kailangan pong pagdaanan po ng anak po ninyo, Tay? Wala pa naman po, ma'am, sabi, ma'am, kasi po, dapat po magbalik kayo sa doktor. So, kumusta po yung anak nyo, Tay? Palaiyak po ba ito? Ano po ba usually yung mga Opo, nararamdaman po ng bata? Palaiyak siya, ma'am, tapos hindi siya, ma'am, hindi kagaya ng naman na bata sa edad niya po. Hindi po yung nakakagulong or makatalikod lamang pag tutulog. Hindi. Opo. Ang emotion niya lang po, parang talaga umiiyak lang. Pag kinakausap namin po, wala lang. Wala po siyang response. So, ibang-iba po yung sitwasyon ng anak po ninyo sa normal pong mga bata na kapares po yung edad niya. Opo. Pero kumusta Opo, sa pagkain po, Tay, or sa pagdedede, kumusta naman po itong anak po ninyo? Okay naman po ba? Or talagang Pahirapan po, ma'am. pahirapan? Opo. Okay. Ito bang anak nyo,
Davis, pang ilang anak mo ito? 4 po, sir. Pang-apat, bunso. Opo. Okay. Babae po. Kumusta naman kayo ng misis mo sa sitwasyon ng anak nyo ngayon? Kayo ba'y nakakapagtrabaho pa, nakakapaghanap buhay pa? Ngayon po, hindi. So, Alagaan talaga yung bata po. So paano nyo na itatawid yung pang-araw-araw nyong pangangailangan na ganong 4 ang inyong anak? Siyempre, yung pang-araw-araw na buhay, pagkain, at pangangailangan pang-araw-araw, paano kayo nakakaraos? Kakasyak na lang po yung honorarium ko sa barangay. Honorarium. sa barangay. Ano yung posisyon mo sa barangay? Isa rin po akong barangay kagawad po. Ayun, Honorable Barangay Kagawad. Honorable Barangay Kagawad Davis Sergio. Ayun. So ngayon, kayo po ay dumulog sa Ako Bicol Party List at dito sa palatuntunang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung pinakakailangan ng anak ninyo na gusto po ninyong matulungan at matugunan ng Ako Bicol? Yung pong sana pagpa-MRI po. Tapos yung magamot yung po. Okay. Makinig ka, Tatay Davis, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya si Ginoong Norby Magtanong, ang Ako Bicol Party List Coordinator dyan sa Camarines Sur. Norby, magandang hapon. Sandali, at i-loudspeaker natin, Norby, ha? Medyo nakasilensyo pala ito. Partner, ibalik mo nga sa kanya, partner. Ayun. So, kailangan natin malaman ngayon kung ano yung tulong mula sa Ako Bicol Party List. Kaya ito si Sir Norby, yung mag-aasikaso, partner, para naman talagang tuluyan ng matanggap ni Tatay Davis yung tulong para sa kanyang Itatanong anak. natin kay Ginoong Norby Magtanong kung ano yung Tatay? maitutulong ng Ako Bicol. Opo. Tatay, gaano po ba kahirap na, syempre 4 po yung anak ninyo at yung ito pong bunso po ninyo, meron po ganitong uri ng sakit. Gaano po kahirap po, Tatay, sa parte po ninyong magulang? Especially kayo po yung isang barangay kagawad. Opo. Para sa akin, ma'am, kung sa mahirap, ma'am, mahirap po talaga kasi tinatanggap na lang po namin. Opo. Inaalagaan na lang po namin kasi Okay. So kagawad, makinig po kayo. Nandito na sa kabilang linya ng telepono si Ginoong Norby Magtanong. Norby, magandang hapon po. Opo, magandang hapon po, Sir Joss at Ma'am Remy. Magandang hapon po sa inyo sa atin pong tagapanood. Taga-subaybay ng Nasa kabilang linya itong si Kagawad Davis Sirio. At yun nga, ang pinoproblema niya ay patungkol sa kanyang anak na pang-4 o yung bunso na kailangan daw po ay maisailalim sa MRI at gamutan. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List po sa kanila, Ginoong Norby? Opo, ganito po si Sir Davis. Opo. Sir Norby, sandali lang, Sir Norby. Medyo maingay po dyan sa inyo pong lugar. Medyo merong nagfi-feedback. Baka nasa palengke si Juan. Okay Yan, na po. okay na. Malinaw na po. Ayun. Okay na. Okay na po, malinaw? Okay na po. Okay na po. Okay, ganito po, agarang tulong po ang dapat maibigay natin sa bata. Lalong-lalo na po ito ay talagang nahihirapan din po kapag inaatake ito ng kanyang seizure na tinatawag. Since po kasi na mayroon itong hydra and anong tawag doon sa brain. So dapat po talaga kailangan magkaroon agad ng laboratory yung bata. Kasi po para daw makita naman agad kung anong dapat gawin, kung kaya ba nating ito tulungan sa gamutan or operasyon. Ang Ako Bicol Party List naman po ay handang tumulong sa mga ganitong nangangailangan, lalong-lalo na po sa napakahirap din pag nakikita yung bata na pag ito po pala ay naatake, ang kanya pong bibig dumudugo kasi nakakagat ng ngipin niya yung kanyang mga labi at dila. So nakakaawa po talaga kung ikwento po ng tatay yung nangyayari sa anak niya. Apo. So, ibig sabihin ito, Sir Norby, nakausap nyo na din si Tatay Davis patungkol po dito sa kanyang hinaing. So, ano pa po ba yung mga requirements na kailangan po niyang asikasuhin or ipasa sa tanggapan ng Ako Bicol Party List?
Opo, ganito, akin naman pong i-advise si si Kagawad Davis Serio, ano po para po doon sa requirement na kailangan niya para ma-comply ito. Ang nangailangan daw po ito ng MRI, alam po naman po natin sa isang honorabling kagawad lang naman ng barangay, hindi naman po kalakihan ang kanilang honorarium. So humingi po talaga sila ng tulong sa atin sa Ako Bicol Party List. Yung MRI na gagawin po sa bata, so medyo may kalakihan. So titingnan po natin yung ating mga partners na hospital kung mayroon pong available na ganyan. Kung wala naman po, nandiyan naman po ang fund ng ating Ako Bicol sa DSWD. Gagawan po at gagawan natin ng paraan. At kung ano man pong diagnose or advice result ng magiging MRI laboratory ng bata, nahandang tumulong pa rin po yung Ako Bicol Party sa pamilya. Ayun. So ibig sabihin, Sir Norby, hindi lang nagtatapos sa pagpapa-MRI ang tulong ng Ako Bicol dito sa bata, kundi tuloy-tuloy hanggat kailangan at hanggang merong hiningi, tutulungan ng Ako Bicol Party List pagdating sa gamutan. Opo, ganun na nga po. Alam naman po natin ang ating minamahal na masipag at mabait na Congressman Saldico. Ito po ang kanyang mga priority, na tulungan lalong-lalo na po ganito mga bata. Na sayang, hindi po natin alam kung ang batang ito ay pagdating ng panahon, isang magaling na leader din, magaling na doktor. Sana tulungan po talaga ito ng gobyerno nito. At nandito po ang Ako Bicol Party List para po maging katuwang nila. Ayun, maraming salamat, Sir Norby. Magtanong sa iyong panahon at oras. Mabuhay ka dyan sa Camarines Sur. Okay. Sir Josh, thank you very much po. Okay. Balikan natin partner. po. Okay. Tatay Davis, Hello po. napakinggan mo po si Sir Norby. Handa pong tumulong ang Ako Bicol Party List sa pagpapa-MRI po ng anak po ninyo at sa ano pa pong pangangailangan na medikal. Lagi pong nakandyan ang Ako Bicol Party List, Tatay Davis. Ako, napapasalamat sobra sa Ako Bicol Party List po, sa kay Congressman Saldico po, sa kay Sir Norby magtanong po. Ayun. Sige. So, Yun, hangad namin ayan. na sa lalong madaling panahon ay maisakatuparan yung mga laboratory at paggamutan dito sa anak mo nang sa gayon ay mamuhay siya ng normal. Opo. Patuloy lang po kayo makipag-ugnayan kay Sir Norby, Tatay Davis. At kami din po ay makikipag-ugnayan po din kami. Ang isa pang paalala, partner, sabayan natin ng team na panalangin at pananampalataya sa pong may kapal. Sapagkat kung minsan, partner, anumang gamot o anumang prosesong pagdaraanan, Pagkulang yung pananampalataya at paniniwala sa pong may kapal. Iba pa rin, partner, Yun. yung kalooban ng pong may kapal. Healing process, partner, at partner. yung binibigay ng ating poong may kapal. Tatay Davis, maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo sa patuloy na pagmamahal po sa inyong anak. Ayun. Okay. Eto, partner, ilang araw Samantala, na lang. partner, Ninang Remy Ninong at Joshua. Ninang Anding. 92 days na lang, mga ka-aksyon, at Pasko na. Alam ka bang Christmas song, partner? Yeah. Sige, sample. Mano po, Ninong, mano po, Ninang. Pangit ang kanta mo, Ano? partner. Jingle bell, jingle bell. Ang regalo sa iyo, partner, dapat barya lang. Pangit ang kanta mo. Ano na lang, partner? Kumukuti-kuti Yan. at bumubusi-busilat. Yan. Ganyan ang indak ng mga bumbilya. Yan, medyo malaki-laki ang bigay dyan. Ayun, pahingi, Ninong. Sa Mamaya, mga mamaya. may problema legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayo humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Mga ka-action again, every Wednesday po yan. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol, tapang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay Tres Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo
po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts, aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Hanggang bukas, mga kaibigan, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Mr. Siram. Joshua Martinez, maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat